emergency broadcast system. Brake pad niyan sir, anong kasukatan ito? Pang sniper sir or pang raider? What? Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Oh, dahan-dahan. Dahan. Teka! Kung pupukpukin ko dyan eh. Pabomba natin. Pabomba natin. Pabomba natin. Inuutusan mo ako? Ha? Okay. Ba't puro ka utos? Galit ka ba? Hindi. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D. Okay. Test drive mo sir. Brad, tulungan mo.